Hello class! So sa last video po natin ay diniscuss natin yung sequential control statement. So doon po is ibinigay ko po yung code wherein nag-input po tayo ng dalawang number at the same time po is in-output po natin yung sum ng dalawang numbers. So ito po yung example ng sequential control statement. So this time po naman is bibigay po tayo ng example of selection control statement. So, under po ng selection control statement, gumagamit po tayo ng mga if condition, if then else condition, and even po yung case switch. Yun po yung example ng selection control statement. Okay? So, gagawa po tayo ng conditions given po tong dalawang number. So, for example po is kukunin po natin yung average po nung dalawang number. At the same time po is kapag po ang value po ng average ng dalawang number is greater than equal to 75, ang ipiprint po natin is pass. Pag naman po is mas mababa sa 75, ang ipiprint po naman natin is failed. Doon po is nagkaroon po tayo ng selection kung ano po yung i-execute po ng ating program based po sa condition kung ano pong result ng average ng dalawang number. Okay? So, since nag-declare na po tayo rito ng dalawang number which is num1 and num2, at the same time, nag-enter na po tayo ng dalawang number which is num1, C in num1 and also C in num2, ang next step po natin ay papalitan lang po natin tong formula natin. In order to get the average of two numbers, kailangan po natin tong i-divide sa Okay, so this is divided by 2. Since dalawa po yung number na in-input natin, kailangan po natin i-divide 2 by 2 para makuha po natin yung average niya. So, bakit po natin nilagyan ng open and close parenthesis po ito? Okay? So, kinuha po natin or sinet po natin yung open and close parenthesis para pag nag-execute po itong formula natin, ang una po niyang i-perform is i-add po niya si num1 and num2. Because po sa programming, meron po tayong tinatawag na highest precedent. Ano po ba ibig sabihin ng highest precedent? So, meron po siyang mga priority operator. So, kung hindi po natin lagyan ng open and close parenthesis yan, ang mangyayari po is i-divide muna si num2 kay 2 bago po niya i-add si num1. So, dun po, hindi natin makukuha yung average niya. So, para po malaman ng code natin kung sinong priority natin, katulad po sa subject natin sa math, gumagamit po tayo ng grouping symbol. Ang grouping symbol po natin ginagamit dito is the open and close parenthesis. So, it means, i-add niya muna si num1 kay num2 bago po niya i-divide by 2 at i-assign po niya yung answer o yung average niya doon po sa variable ans. Okay? Now is palalabasin na po natin yung average niya. Okay? So, since average na po siya, palitan na po natin yung description niya. So, instead of sum, gawin po natin siyang average. Okay? Then, the average of two numbers. Okay? So, numbers is, so lalabas po rito yung pinaka total average ng in-input nyong number. At the same time, gusto nyo rin po i-check kung yung average po niya ay pumasa ba or hindi. So, gagawa po tayo ng condition. So, if, open parenthesis, ans, so ang ite-test po natin ay yung value ni ans. Kung mataas po ba siya sa 75 or equal po ba siya sa 75. So, ang lalagay nyo po rito is greater than equal to 75. So, ibig sabihin, kung ang laman ng ans nyo ay mas mataas at equal sa 75, ang palalabasin niya or yung i-message niya ay yung word na pass. So, ang command natin para mapalabas si pass is cout. Okay? So, dalawang less than sign, double quote, then you have here word pass, then another double quote, then you have here semicolon. Okay? So,
For the next condition, pwede nyo naman lagyan ng if ans is less than equal to or less than 75. So, kaso medyo ano na siya, lalaki na yung statement ninyo. So, since para mapasimple natin yung if condition nyo, so instead of another condition, ilagay na lang po natin sa baba yung else. Pag sinabing else is kapag, okay, lagay nyo po muna yung else dito, then another open and another close sa baba. So, ano po yung ibig sabihin ng else? So, yung ibig sabihin ng else is, dito po magpo-fall yung execute ng program nyo kapag hindi na po na-satisfy yung condition ng if nyo. Halimbawa, 73. So, yung 73, hindi na po siya na-satisfy sa condition ng if nyo. So, since mas mababa na siya sa 75, magpo-fall na po siya rito sa else condition nyo. So, ano bang mangyayari pag mas mababa na siya sa 75? So, i-output po niya yung word na failed. So, you have cout, then you have your double quote, then lagay po natin yung message na failed, then you have here semicolon. Okay? So, this type of statement is under po ng selection control statement, wherein yung execution niya po sa program nyo is based po dun sa condition kung masasatisfy nyo po siya. So, sa selection control, pwede naman po siyang one way. Ang ibig sabihin ng one way, isang condition lang po. Okay, like for example, this one, kung ito lang po ilalagay nyo, one-way condition lang po siya. Okay? Pero kapag may else siya, ibig sabihin two-way na po siya. So, pag sinabi nating two-way is dalawang selection po ang pwede po niyang pagpilian. Okay, pwede rin po multiple way selection. Pag sinabi nating multiple way, marami pong pagpipiliang execution yung program nyo. Halimbawa po is mag-input kayo ng numbers. So, kayo mag-input ng 1, 2, 3, and 4. Kapag 1 in-input nyo, ang i-output po niya is freshman. Pag 2 naman po is, ang i-output niya is sophomore. Pag 3 naman po, ang i-output niya po is junior. Then pag 4 po is i-output niya is senior. Doon po meron tayong multiple selection. Okay? So for example po is magre-create po tayo ng multiple way selection. So katulad po nung in-example ko kanina, mag-i-input po tayo ng another number. So let's say int num, then semicolon. Okay? So, lagay po tayo dyan ng description wherein we're going to enter a value of number. So, dito, lagay po tayo ng message na enter. Okay? So, lagay lang po tayo ng enter number. Okay? So, you have here number. Then, you have here semicolon. Okay? So, after the message, automatic is mag-enter po tayo ng value ng number. So, ang command na gagamitin natin is cin. Cin num, semicolon. Then, from here, gagawa po tayo ng multiple way condition. So, ano po yung multiple way condition natin? So, ang first condition natin is if, okay, num is equal to 1. So, ibig sabihin, kapag ang input nyo ay 1, ang i-output po natin is yung word na freshman. Okay, so lagay po natin dito cout, then you have here double quote, then you have here freshman. Okay, then you have double quote, then you have here semicolon. So, since multiple way po tayo, so instead of else, gamitin nyo po yung else if. Okay, so this will be another condition. So, this will be num is equal to 2. Kapag naman po, ang in-input nyo is 2, ang i-output natin ay the word sophomore. So, you have your cout. Then, you have here double quote, yung word na sophomore.
then another double quote, then you have here semicolon. Okay? So another else if po, since meron po tayong apat na selection, so pwede po nating copy na lang to yung part na to para hindi po tayo mas matagalan or para mas mabilis po yung ating pagko-coding. So, yung else if po natin, palitan lang po natin yung condition. Instead of 2, gawin po nating 3 to. So, ang i-output naman po niya, kapag 3 ang in-input natin is yung word na junior. So, lagay lang po natin junior to. Then, pwede naman pong else lang ang ilagay po natin sa dulo. Pero, how about kapag 5 yung in-input nyo? Pag else po kasi yung nilagay po natin sa baba, it means, pag 4, lalabas po yung senior. Pag nag-input po kayo ng 5 or 6 or 7, ang lalabas po pa rin is senior. Pero ang ano lang naman po natin, selection natin is 4. So, para po um, mag-stick po yung condition natin sa value of 4. So, ang gagamitin po natin is else if pa rin. So, instead of 3 or 2, gawin po natin 4 yan. At ito po ay lagyan po ng senior. Okay? So, pwede naman po mag-stop dyan yung program nyo. Pero, for example, kung meron pa pong in-input na wala po dun sa selection, katulad ng sinabi ko, kapag in-input nyo is 7, 8, which is not part of the selection, gusto nyo mag-message siya na invalid. So, lagay nyo lang po dito else, then open, then another close here. So, ang i-message nyo po rito ay invalid input. See out lang po natin. Double quote. So, lagay nyo lang po dito invalid. Then, double quote. Then, you have here semicolon. Okay? So, check po natin yung program natin. So, run po natin siya. So, enter po tayo ng number. Pag na-input tayo ng 1, ang lalabas po dyan ay freshman. Okay? So, dumikit na naman po si press any key. So, ang gawin po natin is, maglagay na lang po tayo ng another cout sa baba. Tapos, i-backslash po natin para okay? So, para hindi na lang po tayo paulit-ulit sa cout, lagay na lang po natin to sa pinakababa ng code. Okay? So, dito po natin siya ilagay. So, okay? Try po natin ulit. So, run po natin. So, you have your 1. Enter. Nasa baba po yung press any key. So, another one. Play po tayo ulit. For 2, this one is sophomore. Play po uli natin. So, this will be 3, 4, junior. Then, play for, pag nag-input naman po tayo ng 4, senior. Then, how about pag nag-input po tayo na wala dun sa selection? So, halimbawa, 10. So, magme-message po siya ng invalid. Okay? So, this example code is an example of selection way or selection control statement. Okay? For another example of program, please see the another video. Thank you, class.